Padagos pang pigtratatar sa ospital ang mag-amang pinagtataga sa Barangay Salvacion, Irusin, Sorsogon, pasado alas 8 kasubanggi. Binistoan mga biktima na sinda Gilmore Hara Iti Kilo Sr., 69 anyos asing Gilmore Hara Iti Kilo Jr., 36 anyos kang Barangay Casini, Irusin, Sorsogon. Sigun kay Police Major Arwin Drew Destacamento, hepe kang Irusin Municipal Police Station, alas 9:35 kasubagong aga kan mai-report pa sana sa indan insidente. Sa inisyal na investigasyon, kainuman kan mga biktima ang sospek na day subot na gusto ng pagpaisikan mag-ama na mauli na. Dangan kumino subot nin sundang asin pinagtatagaan mga biktima. Pagbalik, yun, tilaga na ito sa parte sa likurang bahagi ng kanyang ulo. Then ang tama niya sa baba ng right shoulder niya, ito yung tama ng biktima. Tulos man na suminuko sa otoridad ang sospek na binistong si Michael Godoy Escalora, 34 anyos, kang Barangay Salvacion parehong Banwaan, na nahampang sa kasong double frustrated murder. Dito sa Irusin halos ganito ang karamihan ng mga incidents. Pag nalalasing, yun ang kinahantungan, tagaan. So siguro po nasa marami ng incident ito. Simula nung maupo ako rito, siguro may 3 na akong incident na ganitong aking incident. So, lahat sila doon sa mga malalayong barangay nangyayari. Kaya panawagan ko sa mga barangay official, tulungan naman natin na may paabot sa mga kababayan natin sa mga barangay ang ganitong mga awareness. Sa Talakan Hepatura, ininaan ni katulong insidente ng paninigba sa Banwaan. Sa ngunyan, padagos manggiraray ang pigigibong investigasyon kang PNP, nga ni maisihan ang tunay na motibo kan sospek. Para sa Mabaretang Tatak Bicol, May Arango.